Partner! Yes, partner! Akala ko kasi yung dadating eh. Partner. Sino partners? May nakikita ka bang hindi ko nakikita? Charot. Oo, napakagandang babae, partner. Akala ko kapatid mong nawawala. Ay naku, lagi kami na pagkakamala magkapatid. Hindi ko nga alam kung kung masaya ba yun o hindi eh. Magkapatid kayo, ikaw yung inalagaan, siya yung napabayaan. Hindi, may bisita kasi kami dito. Maganda. Pakita ka nga. Si Jens. Pakita Hindi daw siya naka-make. Hindi siya maganda today. Ayaw niya. Pareho lang naman yun. Pero wag ka, partner. Ang importante, maganda yung kulay mo. Teka lang. Oo, mulata. Yeah, mulata. Bilang Miss Universe na bukas, di ba? Prelim bukas. Oh my gosh. Mga Bex, alam na this. Tuloy ang laban. Go. Anong kasabihan mo pag sumasali ka sa mga pageant? Sa mga pageant, tinanong. Hindi na sumasali sa pageant, yan ang tandanan niya. Grabe ka naman sa kapatid mo. Charot. Sabi niya, ate, kung matanda ako, paano ka na? Ano ka na? Di aging, pero diva. Tingnan natin aging kung magkapatid talaga kayo. Oo. Lapit ka ng konti, dali. Hindi kasi siya naka-makeup today, okay ayaw lang niya yan. Diba? Pwede. Ano ba yung part? Wala ka bang balita? Yun nga May mga balita nakikinig ko. sa radyo ngayon, hindi nakarelate sa usapan natin. Hindi nila nakikita yung ating live. Yan yung mga mabentang act sa kalye. Ang alin? Ganyang itsurahan, mabenta. Mabenta? Ano yung nagustuhan mong act sa kalye, partner? Act? Anong act? Yung mga away. Nagustuhan? Hindi, may mga street performances. Street performance. Diba? O mga palabas sa kalye. Ano yung mga naabutan mo na o na nagustuhan mo at na-appreciate yung mga nagma-magic. Yes. Yun. Totoo yun. Ang magic niya, una may wallet ka, tas pangalawa wala na. Nasa kalye ka mo, di ba? Ganon. Magic, bigla na wala yung wallet. Correct. Cute yung magic tricks. Totoo yan. Mga kagaya ni Jens, mabenta yan eh. Yung tipo na yung standing still ka lang. Tapos bila ka manggugulat. Di ba? Ganap na ganap. Sino yung nandun sa Baguio? Si Green Man. Di ba mga ganong act, mga performance sa kalye? Mabenta po yun sa Pilipinas, meron mga kaibigan. Pa. Yung sa Baguio partner na nag-trending, si Sino? Pokemon. Anong ginawa niya? Wala siyang ginagawa, partner. Naglalakad siya, tapos may hawak siyang maleta. Tapos yung nakakita sa kanya na nag-video, nilapatan na malungkot na music. So, nakakantik ng damdamin si Pokemon. Alam mo na mga Pilipino, di ba? Nung nilapatan ng malungkot na music, parang nalungkot din talaga ako para kay Pokemon. Nakakaloka. Gusto ko siyang ibalita kasi maganda siyang business. Yung mga street acts. Yes, mga street actors kung tawagin. Bakit? Magkano ba kitaan dyan, partner? Para alam na natin. Depende sa gagawin mo. Kung Pokemon yung gagawin mo, malamang pangmalakasan. Kung kagaya ng kapatid mong si Jens ang gagawa, tapos manggugulat ka lang, ang malaki yung makukuha mo. Kung halimbawa, basket ako uod, gumagapang lang ako. Tingin yung mo. pinakamalaking kita sa lahat. Yung kalyo ko hindi sa paa, kundi sa dibdib, sa tiyan. Wala na, pagtanto ko lang, maganda talaga siyang pagkakitaan, mga kaibigan. Mahirap na trabaho. Kasi yung iba talaga hindi gumagalaw. Correct, Kurap-kurap lang ng mabilisan yun na kailangan wala makakakita sa'yo kasi nagpapanggap ang statwa. Sa mga mall, ganap yan. Tama. Di ba yung 100 yung dadaan ng mga tao at sa abutan ka ng 50, 100, may ganun. Correct. Ilan pinakamahina yung 20. Oo. Totoo. So iba magpapapicture, di ba magbibigyan ka ng 50, ilan yung dadaan. Di ba? Wala ka namang doon, kabahagi doon, hindi ka nagrenta. Sinasabi ko na nga ba, mali diba? talaga yung pinasukan nating career. Oo. Yung isang na pang napanood ko, ang laki ng kita niya kasi kakaiba din yung act niya. Sa Pilipinas ba to? Sa ibang bansa, partner. Okay. Pwede nating adapt dito sa Pilipinas. Oo, napapalutang niya yung sarili niya. Kaya nyo. Hindi ko kaya palutangin yung sarili ko, pero ang masasabi ko lang, correct, 'di ba? Isa akong certified lutang.
Magkano kitaan? Malaki. Paano niya ginagawa? Magic, ganon. Hindi namin, yun nga yung trick eh, hindi namin alam. Tatanong ko, kakausapin Kaya ko, nga, kasi pupunta ako sa Panama. Yan, wow. Panama. Pasay nga, wala kang pamasahe. Panama pa kaya? Real talk lang tayo dito, partner. Wala lang, magadaling idea na Di, magkano ang kitaan? Siyempre, malaki yun. Mahina na yung 500 kita dyan. So, sa madaling salita, diskarte lang po, mga kabisyo. Totoo yun. Yan. May pagkakita at may pagkakakitaan. Manggulat ka sa daan, pwede yan. Sige. Jens, ka-PA mo kami, ha? If love isn't from you